What's up mga kapiga, no? So yun mga kapiga, no? Pakita ko sa inyo mga kapiga yung ano namin, yung mga medal namin. Tsaka ribbon. Ang dami kaming medal dito. Pakita ko sa inyo mga kapiga. So yun nga, no? Dahil madilim, gusto mo natin ilaw. Yan. Ayun mga kapiga. Yun. Yan. Yan, may mga piga. Ribbon. Ano medal pala mga piga? Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Apat na bronze. Bronze ba to? Gold? Dong. Bronze? Gold pala to mga kapiga, gold. Apat na gold, tsaka isang silver mga kapiga. Yan, mga medal namin. Yung iba niyan, panalo to sa dalagan ba, karera. Ito pa mga kapiga. Ito. Kita ba? Yan. Yan, ito pa, sus, kadami. Pang-anim, 8. 7 pala. 8, 9, 10. Diba? 10 medal na. Woo! Lagpakit ang bahay basta maraming medal. Meron pa rito, mga kapiga. Ito pa, may isa pa rito mga kapiga. Ito. Yan. Bang ilan na yun? 5, 2, 4, 5, 2, 4, 5. Pang-11 na yun mga kapiga. Ito. Pang-11 na to. Dito pa si GTI Chiqueto. Ako nang mga kapiga, pamangkin. Ito pa. Ribbon yan mga kapiga. Yan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yung mga kapiga. Kapiga, no? Nakalimutan ko pa pala mga kapiga. Meron pang medal doon sa Tres Kuan. Sa ilang sinan. Yan na. Ay mga kapiga, no? Ito yung pinakita ko sa inyo kanina. Yan. Tsaka dito, may isa. Ito. Yan. Tsaka ito, may pa rito na meron pa pala dito mga kapiga, dito sa may ilalim. Yan, andun yung andun yung 5 Yan. Meron pa pala dito. Ito mga kapiga. Yan mga kapiga, ang dami pa pala dito. Yan. Dami pala dito, putik. Yan. Buksan mo nga to. Yan mga kapiga, ang dami pa pala dito mga medal. Nakatago pa yung iba. Ayun, may mga pa yan. Anong year, bakit may mga ganyan CD? Ito yung mga CD mga kapiga, mga lumang CD sa kuan, mga air supply, mga kuan, mga kuan sana, mga concert yan, mga CD ng mga dati. Ito mga kapiga, ito yung pan-12. Ano to eh? Bronze. Bronze ni mga kapiga, pan-12. Tapos gold mga kapiga, pan-13. Gold otro, pang-14. Napay gold, pang-15. May gold pa mga kapiga, pang-16. Tapos ito pa, pang-17. Tapos ito pa, pang-18. Ito, dako-dako, pang-19. Ito pa isa, silver, pang-20. Tapos may pang-21, gold gyapon. Pang-22, gold pa rin. Pang-23, gold pa rin. Yung mga kapiga. Bali 23 tanan ang gold dire. Mga medal. Amo ni mga medalan nga pobre ra gyapon. Yung mga kapiga, no? Ayan, mga medal. Kapalit to spikas, taga sub-it. Kada. So yung mga kapiga, yun. Meron pa pala nakatago doon sa may wagang taguan. Yung mga kapiga. May mga trophy pa kami dito mga kapiga. Pakita ko sa inyo. Sana mga trophy mo. Pakita mo, dali. Mga usara man Isa lang pala mga kapiga. Guba na.
Oh, akala nyo mga kapiga, kahit pobre mi, pero hilas. May mga talent po, gyud. Oh, trophy, oh. Kaso sira-sira na mga kapiga. Pwede ito iprinda. Sa gatos. Oh, una pilain. Wala na mga kapiga, maura to. Saka, ito ko kayo mga kapiga sa loob ng bahay namin. Oo, mansion yung bahay namin mga kapiga. Ayun. Ayun mga kapiga, oh. Ito yung lamesa. Mga kapiga, ito pa yung airlaps. Yan, airlaps yan, aircon. Airlapos-lapos. Oh, ito yung lola ko. Ito yung lola ko mga kapiga, oh. Oh. Lola. Ayan, lola ko mga kapiga, oh. Diba? Sa una mga kapiga, maliit lang yung ano niya, yung lunal niya sa mata. Karon na ako na mga kapiga na ano sa mata niya, oh. Lumaki na yung lunal niya sa mata niya. Nga sa manina la? Kan manigakuan ba kanang murag pasig humay ni na naghinay kadako. Tapos nitako nagpagayo. Ay mga kapiga. Yan lola ko. Si Lola Pedra Gomera. Oh, batiin mo si Utol. Ha? Batiin mo si Utol. Kumusta si Utol? Isa. Si Utol ba kamusta ha? Kaya makita na niya yung video. Utol Jerome ba? How? Jerome nga lang kani. Kamusta agad? Mauli ba sa og dili? Ay, kanto siya kanang ako rangging nang paulig sunod tuig. Po, tol, uwi ka daw sa sunod tuig. Karong tuig gadi ay kay Karong tuig ka. Enero naman. Karong kaan. Usa yung mata na sakit na kayo. Ha? Sakit. Sambol. Sambol? Dili man sakit mo sakit ni siya og magtubo. Marabas siya tos di ko gagom ako naman para injeksyonan. Niya masibabaw ning ko na. Niya ras babaw marabaw cancer. Niya ras babaw ng tibuok. So yun mga kapiga. Si Lola Pedra. Mga kapiga no. Oh, ito yung ano namin mga kapiga. Oh, bintahan namin oh. Marami kaming bintana rito. Salamin. Ito yung ano namin. Banggira. Lagyan ng plato, kutsara, kahit ano-ano, kuldero. Yeah. Lagyan ng tubig. Daming tubig-tubig. Oh. Ito yung panggiling ng mais. Yan. Ikut-ikutin mo to. Yan. Yan. Ito yung ano namin, paglabas dito. Ayun yung kusina namin, dirty kitchen. Pobre pero hilas. Piga oh. Oh. Ang bahay namin. Dito din tayo mga piga. Ito yung lamesa dito sa may kabila. Ito mga picture. Drawing yan. Mga piga. Ito rin yung ano namin ito. Lagyan ng tubig. Mga kahit ano-ano. Yan. Dirty, diba? Dirty. Pero hilas. Nari mga kapiga oh. Ano dyan? Mga tabil-tabil. Tabil-tabil. Oh. Ito yung lagayan ng mama ko ari oh. Oh. Kita ko siya mga piga. Oh. Yang banggira. Oh. May speaker. Diyan mga lagayan oh. Kana. Mga piga. May kamano pa rito. Kabinet. Ayan yun. Ilawom. Hello. Oh, di ba? Lagay ng mga kung ano-ano. Sa mga piga. Dito naman. Ito. Yung mga piga. Yung mga damitan. Mga damitan. Yan. Ayun. Mga damit yan. Sa ilalim naman. Banig. Yan, banig. Ganyan na yan. Tabunan natin yan. Yan mga kapiga. Nator na namin kayo sa mga kapiga. Sa
sulod sa balay. Ba nagpobre basta hilas. Mga kinabuhi pobre mga kapiga. O din na ito gayon. Salamat sa iyong pagtanaw. May ganyan tanan. Pag share mo diha, pag comment, pag like, subscribe para shout out. O di ba? O shout out sa atong mga solid subscriber nato diha kasi ginagmayar ba. Mga supporter nato diha. Shout out sa inyong tanan. Comment ra mo diha god sa God sa page. Di kaya sa kuan YouTube para ma-shout out nato ba. So yun, mga kapiga. Di lang ako to. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye.